Nangyadaan na. May isa-isa sa mga ulama. May isa-isa na tinig sa mga ulama. Baan hindi daw? Nunganin na sa mga ulama. Naibo ka tayo kira nakaribo. Kadmo. Karawatib. Kakuha sa sadika. Nading bagi-bagi na lang na politisyan. Liberal Party, Nationalista Party. Na mga ulama Nationalista Party, na mga ulama Liberal Party. Na marali so liberal, na mga ulama unay napakira so nasyonal. Na sumimbag so mga ulama o nasyonal. Ha? O pa man na kiyadaan sa akwan. Sabi ako, menang. So kaya patin gumpi ay dapat may daanan. Daanan di galabak. Diyan ka na nakinagalabak diyan kang pagtatarong so langan amin galabak sa andaman ay kapakamuhayanan. Tama sa utalo ko sa alok sa mi Sheikh Ahmad Bashir. May isa sa mga ulama daaba kan discuss. Namiya ating nagsumpya. Namiya daanan. Di kami di makatutuuna. Langan na organisasyon sa kaya ranaw. Napagkatimo-timo sa mga ulama. Na magari-ari, di miti-miting sa kipsurong ko agama Islam, nagusukip surong kapiyan ng mga Muslim. Kanabago niya di ba bibitiray. Nandun na naman isa ba po? O, sigo kaya pa ating nag-umpia. O, hina. Mga liusan. Nadid limang gula-ulas ang kaya Pilipinas. Iba lang na ulama sa kaya Pilipinas na may isa. Ibun, Saranaw, Cotabato, Maguindanao, Davao, Zamboanga, Solog, Tawi-Tawi, Basilan, Palawan. Iman to. May sising. Kami akatinig sa ulam malig. Ulam malig. Antay minggan na ba ka sanari? Umpia. Ano na ba na ni Malaga na ba kang kukukuhan? Agama Islam. Dawa. Buwan ni. Naya bu. Kailangan isa yung ipagkatagirakan ng idea medikan dilungog ng mga bishop. Wah, may nga na business sa ulama forum mo, ha? At so tanudang nung namin yung patom yung kalimang ano yung mga meeting, ha? Ay maalag na isad na the first act ini it's unprecedented anywhere else in the world. Yang kaya dahil uga Muslim sa Christian leader sa yang kaya bishop ulama forum. Yang mo to na dahil na kung si Mambu mga atake siya, mini-atakir ka. Tingin na pamanayin na isa niya mga susuparte ko Islam. Di ko pa kayo ba, pamana ba, ning ginawa nga mga Kristiyan, kaya tanyatas na di tanong bumi. Pamana di tanong bumi mga susuruta, kung di tanong rin sa agama. Di isa kaya mo ito na, may anigar na iya pamana na sentimento ang kaya. We are against this Bishop Ulama Forum. Sama na yung pamana, ito na ititua, may achieve po pama. May pararaga nga ya forum, Bishop Ulama Forum. So pa mamas na ka. So ato na ikipantagin mo ko dito nga pag ito mga Muslim. Kaya sa Prajikyo, mga Office of Christian Affairs ko mga Muslim areas and vice versa. Kaya ko nan iman to anto ni kaya tamanan ro. Mini implement to ang tao man ni Christian area ng mga Office of Muslim areas affairs. Miya ka piye niyo. Aya para tiya ko. Ari ako ari sulutan. Na uwadun aditan o kakakuha ako pupangintan o kabnartan. Akan nabatan o kabina sa iso sa lakaw katan. Nasabab sa ditan nila sa sabutan. Na aya mala di katan so sumasabot na sumanga uluan nila. Hindi ang kutaka kasabot ay rarakatan na isa dumuto ang mala atanto. Wajib apang galabakan si kudawa. Nailangan man. Isa ko sa SPCPD. Nabana miya nagkakami ang ilinga sa newspaper ay abu malauna po ang tunay po kontraryo na sumakwan. Mga pari. Mga pari. Yes, mga bishops. Alright, mga bishop. Nagiti kaya po na ang taday no kami. Kada no tumadin. Niya pa mikira na tawag na nagyang mga pari, mga bishop. Nakaya gobyerno ragi nga tugukiran. Nami ako masirat. Pinis ka sa amin. Piyagi sa butang ngira sa tindig tanong. Naibun na did na miyakan niya nagkaparya sa kataububan niya nilipis. Nga na SPCPD. Nagda nga man. Dati ipo pa ng tanong kong gobyerno ng Pilipinas.
Nadapi sa presidenta kebayaan niya may bagay niyan. Nakatawan na kayo niya di mapanggagaan na presidente ba niya ni pambagay. Kataw niya na gitu na akuan. Bulong ito ang utakuan awidakan. Nagdinyan kagaga uban niyan ni pambagay gagaan. Kamati pikir yan nagyang kaya langwa na mararambigyan ng mga tao. Ini mga di kesuat siran ro pagay na niran ro antaw di ro pagay na. Na upama kadiin daw way suku makaligi detaw. Nauya bala sa di kan daway ko suku makaligi detaw na magatos. Naya para ti ako nauya kan daway sa mga pari. Nasandi bumi no siya na balas ko. Babi agi bungo tamiya kay sa namiya timu so anay kapat gato sa pari sa Mindanao. Si sa Davao. Namiya akuan, piya ka pliktura ko ran, piya tiro ko ran. Na aya para ti ako nagyong kuta mga tao. Sangko ta ka urian ka pliktura ko ran. Na miya ko sa simpatiran. Kaya sabutan nilang suting bigtan wa mga Muslim. Kenapa imutan wa lalay binawidakal. Kabatan wa rin agal bagatan nga kapangan sa widakal. Di tanu di makapangan sa kawidakal, kasukap nertan na di tanu kakwa. Lagi yang kaya makakap nertan rakatan na inu rakatan din bagan akan nabatan ko binasa isu sa lakaw rakatan. Kainong kain ipupakin ko tau. So pangan nga na aya katatamang kau na mapya. Adinya kebubayan, ini wani bukan suka bubayan ni lapangan nak nabas kay pekan. Kan mapipia gino ni na mapipia mambu gino. Lagi ang kanan na para ti ako. Na wajiban na nakatukaw ni ran. Wajiban yung delibutan siran. Kailangan na rin, ay kisunutan na para ti ako. Na amay ko ayating digak na bilar. Nadapi ang tao sa dunia na ipindilugan. Kau ba nito ba na tao sa di mapia di marang tindigakan? Ayaw tama niyan, na di akan makumbis, di ako niyan mabuka kumbis. Uy, ang ngayon na uba ko pa kaparatiya sa bako niyan kakumbis. Akatawan na ka na, mapi ang utatindigakan, na di ako makaparatiya. Na ino di mapi, kalikaso niya ngayon mga parisitindagtan ng mga Muslim. Di man ako takakuan. Kapatin di sa kuan. Mga ito na ni. Mga official Muslim affair, diyan ko ito na proposal namin ito. Ipagubok ko mga gobernador ako sa mga city mayor. Sama niya dat na may abong niya ang gulola. Kaya, hindi sabab. O pa makapangibangad na rin ko na, hindi niya kalabit. Masa tamo. Kaya kada kala probinsya sa nga Pilipinas na 70 agunong. Na aya buwa ka ang didatuan na Muslim na naman. Na 70 malalabatan. Ano na ba may karatuto? Nasusiti. Tira, 60 agunima. Asiti. Na aya buwa ko na Muslim, nasasatiman, di Bumero City. 60 ako patang City, katago sa Muslim affair, nasasatiman, ang Muslim kakuan, kamantuloy, away, Christian affair. Saka diretso niya na sa katan ni pamana advantages sa katan. Ay, lang na probinsya, kaya ba muna sa opisina, Muslim, pinapalatan mo kayo mo ito na miyawa sa galubo ka lang na mga Muslim. Nani na malilimin nga mo ta mga Muslim, ano do? Uy ba? Ate, magubod ng Ebrostan na makabayang na malakala mi isya kang nakapakaisya. Ay, malakot mi ali ang original na panubat ang pangatrenta ng senior board member, si Ramiro la isa kong may po sa mga alungan in our political past. So, mga titindigan Liberal Party, Nationalista Party, ang mga wala mo mani party na dito baluto. Na ay mantuwa kaya gusto problema madakla tao na hati. Di na pagkilig tayo, sa bangulok Anglis. Araw taon na hikagya mo ito na pagkilig, ari gubernuro. Pamana, kaya bruno nga niya kaya madakla tao. Saan kaya, ati, kung pari ka mga ulama, tuminindig so Marco Sabob sa party ka, o party, kaya, ompia party, pakaptubal day. Pala niya, tinigina, ilala. At rali tingin ko na misiyang kaya kaya mo ito na, mga ulama. Kaya bruno nga niya madakla tao na, maluhaw na sarati-ari gubernura. Pwede na yung magbubular. Siguro mataan na, adna kabugnaranan. Kakatigil nga kaya taguan, katatagawin sa karatulahon na party. Okay. Gawin na siguro mataan. Na upa maka ayami yun na sa uma party. Na bago pa katindig sa umpia party, naramugin ako ni Waki. Kabigin na siya ako sa isa ng mga ulama. Okay. Nakayusin sa umpia, natintunaw pa, mabatalubod mo pagabuli sa utang umpia. O pa man na sungiya tadiyam sa kapakito dawa.
Napakaganda ka na ka, nagupo ka pa di pag sa di nga kataon ng tunay ko, nagkasuwayan, nakagupo pa ka na di. At yung mapapasaluto na, at pero na kan kasi, ubon ba di ina isay niya lanan, ustuwa, kiupatan ron. Siya ko pa ganyan di ka katimutim. Lagi nga pa naguntaman namin na adna politikaon. So kami mga pagaling ng mga ulama, napapakatan rami so politika rami na susaumpia. So pindawara kami na susasabab susa jamiyatul waqaf, susa jamiyatul jamiyat agama Islam, susa jamiat tabligh, yun ang naging dawa. So manipun jihad kau tuwagi suwan pagariran rusawan kanasan haalim mabu marusiran kenapa sekali nasa penjihad namanya yang sa bagua aja ba bagua kwan fronta bodi na nasa politika nami ang sa bagua kwan party kami ka bilang kami parika na apa maya jutira na agyagyang utawan na punaw parik nami kwan halo bay. Itu is a problema mambu. You are well aware, Governor, may po sa election. Na so resulta ng mga gubernatorial election, kandilis mga buto niyo. Yung pribato wala na so over 80,000 so may ako ang garner more than 80,000 votes. Si kay Governor Saidamin na more than 60,000 votes, so 70. Ay malag si Nasir Mambu tawatatan si Nasir Pandaman ay malag more than 50 apa man yang professional may kundi versus ulama pakatip yang paman natibangan yan ay more than 80,000 paman na Riverside kung ano mga timiga pala mga ulama na may bugyong buto na kaya mo to na wala timiga professional ay malag na dito sa mapunantok si imam paganero na paman dito timiga nga oma party muta ba sa nga may nagangara naw wala ba mataga tigyan na kuan mga tigyan na splatter adi na may alalay ni booster na maluwa ko na sarat ya ano na ipigan mo basta splatter na dapi kang booster yan na splatter kuan buna ka tayo ang tunay mga splatter yung ta splatter ng bida Aguso Jamir yung ta Jamir na pasulid sa uta din bitira yung ta splatter na kanabong makasusulod ka makaliliw nabudi pa ka nagruwag yung talaga niya na splatter na yaman nakapaka splatter yan ira malay booster okay na kawan di ko pa gumansukuan kabi wala kasi wala na sa kanyan titulo makatatangang ko adatugla abon makapupar arwar ko Allah kanabong ipupar umadang lataw kasi umadang lataw na ipaparanan wala sadi sa kabayan na pag-ibutuan yung ganang kebutuhan wah wah yan ni mata-mata na abdaro nangati mamusyo makuha ng madaklataw ataw ng madaklataw askan wag yung mga ulama na hindi ka nung bakit ginaway bibin na yung mega last minute mambuhin na may siya sa kanong pamana possibility na kasi sa kanong adi may wara na train na nga askan mga ulama na apa man agya nga na pasibulanan apa man ang nabuanan na mautan agya nga manusia na uman na kuan na kalbul insani bayna yaday rahma bayna isba'ir rahman yang nga kuan apa man na puso manusia na ipaparo Allah yukallibu kayfa yasha apa man na di nga diting-tingan sa dapian tunan ni kagawi kuan nagpakaya imanan niya na dami maka adna dami ka kuan kasusuruta nami kasusuruta kami niya kami sa kami bu nakapakay mo bu mita taro sa din na kayo yung nga politika nagbakari mga pumamilyari sulutan ng tayo ipisuguta ka muli labaw sa kataan po may matatawag siya din ay sila kaya ni bataw do o pa makadi ako sa magtamay ibubulog hindi ko siya manarasar ka di mapiyay ba kami maupari ka mga ulama na nasi kumataan nakati sukar ko luwakan mo ustod na kuan o pa makaibarat yan at tumarusangan na nakapasang amin mapanad uwiin na kuan at may kami ako sa langan na kuan kandidato paganero na ma-organize pipi ang ngayon piya dapat na abat tuloy hindi ka organization sa ngayon na ba ma-organize sa laido ka organisasyon piya
Ikadua, na ay empleyado ang nalabis ang ibu. Ay nga nalabis ang ibu na pinamanaman sa diyo taban. Yung kakidan siya sa kwan. Ang yagan. Ay ikatlo, na kwan. Opo, mga makakandidato na si Libiria. Ang mga presidente namin sigurado sa aming opisyal kami dito ng Luzon lang. Awa. Na parang ito, oh. Ikapat, nasa ni gobernador. Kaunya bu kandidato ya na kagugubernador na kenapa ako kada sa kagugubernador ka di mag-eleksyon na tala gobernador ako. Correct. Kenapa ako kada sa akwan? Kenapa hindi ka pailang sa kandidato sinamida ako sa gobernador no? Oh iya bu kandidato na gobernador ari sultan na kataon na kanan. Naton na ba ako kada sa gobernador ka gobernador ako di sangkot ka papantagan na di ka pag-eleksyon. Nah isa na lagi yung kanan apat susun. Ini una kuanan. Ako pa man naman nga akuan. Pagkakandidato. Na ati ari ando man ikakalang ko lubir ka tagupan pagumbi apa anto nini pag-organize. Awan, o di nasubid na organisasyon yan. Nayamanan yan, lagi ang kanan. Na matataguanan sa ilmi Allah. Kaya para tiya ako na dapi kabagro organisasyon. Na amay ko di kabayo Allah. Iba makataban, lagi di pakataban. Na amay ko kabayo yan na pakataban. Na pangukit-ukit na pakataban yan. Correct din ang gobernador na miyalo nga ang uto si Dibilia defense former defense secretary ay malag na isa platform government yan ang uto pamanga war against crime, drugs and graft and corruption. Isa na mala pamana problema tano sa Pilipinas. Ano mangap sa dunya ng graft and corruption ay malag na duty kaya mo to na isa problema sa mga darpatan rum na mga Muslim areas. Ay ako isang programa may IBP undir na ari gobernador na may alwer dito ini apo na sa Department of Budget and Management o pamanasi ko ipong ko 1992 tama sa 1997 na bunda mamusa nga aranaw ay kaya miyak watan mga ira talung sa barangays 1,055 barangays 37 munisipyo padunang Islamic City ang probinsya na 4 billion 4,052,834,800 pamana 4 billion na na aya pamana aya era tanu si aggregate na o pamabatan dida ka so 20% na development funds na 810 million boboy da kali amo to na ma isa ka bilyon nasa nga 1988 na tentative list na imbagay ako diya nga probinsya city ag munisipyo na boboy da kisa ka bilyon ang kakwatan na ira 946 million ang amo to na kakwatan na amo to na ira tanong sa 1998 ini kaya amo to na madakalap kundot sa gobernador kaya ira tanong ay maalag na si sa 1998 ari gobernador na si ko 1997 na 252 million nakati siya nga 1998 na tentative na 292 million yang alalay niya ini pag-increase yan baboy da 300 million ang irata mo sa probinsya kaya mo to na dito ba punto C na upamobod mo to minito na yung 20% development funds maapod yun ang kaya mo to 1990 tagakwatan na next year na 1.57 billion mata na malapira kaya mo to na di pag-semer ka rin gobernador pamana di ang kaya 20% ubod na pamana pamula sa Ranaw ang 1 billion Allahu Akbar po mamaya pamula sa Ranaw nadakatang huwag mo ito na body pagupid ng Ranaw yung city mga barangays yung mga barangays yung alala kaya mo ito na 20% pwede mapangayari gobernador at ano pa may ma-program mga upama ay yung 20% tara kung madaklataw di bilamin pa tapang na mga tarusang kung madaklataw ay dito kaya mo ito na kung ano kang goberno na basic service balabong mga infrastructure ay yung pang-antapas ang 20% development plans pwede mapakaya managamit na yung gobernador kaya mo ito na apaka mo yan FUPA diyan nga na singanin tanong na pala nasukuan katiro-taro na mga maranaw ako na yung kada na ginawa sa kami sa probinsya na may po ang piyami sa maranaw na more than 50% dira kana ba matag 20% more than 50% na aya kailan ako pa man naging ka magtiro mga karsada uwid na so marah ni na pakilay ka
Tayangan na niya katasta sa walay arga na nasa pulagong kamilyon. Diyan ka na makakasangkapan tanong ay akaragayan at 30 kamilyon. Lagi na palit niya pun siku era a probinsya. Nalango na pagkailing ka pagumpiya nami a provincial road, Balangay road, pinata nami mga provincial road, Barangay road, municipal road. Na dead na salad mo, kwarta ba na napagkapunan na ruwar ko irasi sa probinsya. Kada abara kami akipagupa gobernador, regional governor, da abara kami asa katubo ko Risman, kauman isa na adnar kaya. Da abara kami nugup pa sa katubo senador. Yung galango na pakilay niyo ba, sa ano lang labang sa usang erano. Ipugumpi sa giyang erano, na paled na napuko iraw. Saba pro na masisiw sigurado kan. Aba hindi katundo, na more than 50% of my era is being used for development. Kaudi yan na mapagulong na nabing ka man kilay sa giyang erano kaya kau na din. Ha? Yung kilay. So, nga ako na din kaya ako man. Ito na ranaw. Nabang kilay, ba isa ko si Samarami. May tuwa kakuan ka na napakilay pipi, nagyan na yan kakuan. Matakaro sa piyaga po na di, suni daw sa piyaga po na di na din yung aton. Doon na kuan. Makaliusan, sumbarang-barang doon. May tumala ang mga project. Na, padapat tiro na ano si kaya kabay na ano to pa mga oras nagyan ko talaw Islamihan na niya wala nang tuloy niya pa sa dawa kalbuha ko si ipa mga padi ang may sabi tiro na rakasunutan mas da amir kita bangrak na mas gitu da amir kita bangrak na madrasa aba akan da kaupi ako budi kataw sa ganipatan na damirakan kaso ya peruman lagu sudah begurakan niya kau mah si sagyang kaya kuan may pusang ulandan kami talagang yan ang asigumatan na ayap kaniya kami na ubad si kuan January naginalip taro na ka da ami ako umaraknad na madrasan yan da ami ako umaraknad na masgitin na palitabang kep aba ko batabang kaya abad na kaya da kataratupi sumapipikir yan ang wid na may katabang ako di ka pakay wid na maka umaraknad pakitabang abad katabang alright diyan kaya kuan na ayay iman to diyan di panguyat na makasura ang sumayor at iyak na tumpok ta butaan ka na niakwan, pitupukan ta barang kapitan, tumpok ta dito pa may inipungit ang sando manig yung tumumbo 20% yan napakalabato, napakiusarian ro na siya kumataan na ilangan man na rin sumutan dapi di ako makaumpiyan na sa radyo ako makabinasa di ang tububayan iba ako madasi ko kadatwang sa ngayon no ang kaya kuwan, kagubin na duli ako sa ngayon kakati ako pa makamalilig ako ayun kaya mga bangsa ko sa ngayon na mga limusiran sa kuwan pakatataros na ako ng ngayon at matulog ako niya nagkagubian akan amada ako siya na daaba ko rin daaba ko miniprido yung ka na makapantagsan na ad na kaya hira ko na laman Uka ako nito, wag yung kailangan na bangat sa tanong saranaw. Ay, igila mo tamiya gilisyon na buto iraso, mayor, sa din na salad mo kwarta kuiran. Kapag ikalabos yung tanong sa mayor, apa kataban, ada makapamasa sa buto. Korek kaki. Akuan, ay manan yan, nga di niya pag-usap na yung iran yan. Ambil sa pira. Nakaniyo pa man, miya lagaro, kadayin sa mayor, na dapiyan lang na iran yan, akuan yan, na di pa kataban sa yung akuan. Hindi pa masanin sa kuta buto. Na, upamar na akuan. Manusia tama, bukan manusia sekalian. Wah, nah nagkasabut tahu tu. Lagi kapan na marang ay mga pagaling ng mga ulama, ando may kada ini. Kaya kamu kaya kaan tanong magwaso taro tu. Sulangon na rin tanong. Lagi din na mga barang chairman. Wah, uwi na. Hindi ko kuliganan. Aba ko silang di doon. Pagi pangalabos ka na mga ilang-ulangan na din yan na akuan. Iya akuan, ipun na lang 20% yan. Kaano na matama na lalisa ka na tama sa kapupusa ko na ka na isi kami niya tama sa di ka kukurti. Nami ada sura sa kan. Na aya pa na nagutama na na suwagi surutan sumasa sa anak nun. Napugilintan ko man ipu manak. Nasulang man ako parup nami manak nun ipug manak nun. Naasa ramang gugula na kanan. Nasudiyak kagagana dirang ni peliwat wala. Nah diyan kaya kapagalin ako bitat terus ang karano. Naubad na petero ataw pagalin niya sa salungan. Na di mo pera kaya. Mala ipangsi sudah saya matag
Ayaw ko tuwa kuan. Gira di ka din ba tayo ng uta di sutura? Naayad na ito kumakan rin na mga grandmaster. Nagira mo sa katala kumakan na dito mo alam mata na isinari niya. Akap kinata sa uta grandmaster na dinapin lang yan. Kaya nga pa ako tunag yung kuta din yan dadawa-daway ng uta grandmaster ka makaisi sa mga surong na siya mata. Ate, may taruto pang oras tano na may taruto pang oras tano na dito pala na matang ni kagi gubernur sa gas lang sa nga programa tano kaya yung mabali bantu tano sa nga programa pang nalakapungid but more pulin po sana obserbasyon nga na kapakay din ng biga pagudas tano sa nga aranaw. Pamani ako sarila ko lang na bang sa isang aranaw. Ubod na metro ako siya da kanong maswata. Ang nabang Petero sabaan na kuan papakito na kan uli na pumaganta na kan kaya bu aping galo ay bu apin na maranang ka man kaliwanagan kan kung kapakaidil kan kaniliwanagan kudi si di mambasisa na kudi mambitira sa iyang kay alangan adi palimulim din sa karano ano masasabot pipya nadir ka ng maib mo supkaswasotan si pumana na kuha nga kakanda kami niya raktan sa limo yan napaka libas ng tanong yan kulang na marata nabuwidakan si sangadun niya na uwi sa akhirat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayos. Salamat. Ayos. Kapangnal ko kapungan. So kapangnal na mapagpakalihan diyan sa kalilibutan. So kapangnal na mapagpakalibutan sa mga raragunan. So kapangnal na mapagpakatan diyan sa malilipat. So kapangnal na pagkaadnihan sa pananabing ko kagay na iningka ko inanto na pandapat ko mapita. Ay mo kano sa giyang kaiya programa a kapangnal ko kapungid aswara o madaklataw. Kapangnal ko kapungid programa abinurong di ipagpada sa bangsa niyo asi attorney di Mapelo Ramos Dato asultan saraya aayad ni si Mr. Tangnal Arabi Rano Patrol 45 ay sa panindang tanong o mga bilang tadi na ginapapasang aabudo sa Pilipinas. Kapangnal ko kapungid programa apki palagrekano a servisyo agyang kai a radio station tanong DXAD Radio Ranao. Kapangnal ko kapungid programa apkangyo uman anong anasapto o oras sa alas 9 sa kagagawi na taman o oras alas 10 sa kagagawi. Kapangnal ko kapungid.